Hello, magandang araw muli guys. No, welcome sa Lawis TV. Ngayong araw guys, nandito tayo sa may barangay Makalong, Masinggan, Pangasinan, kung saan meron naman tayong pipick-upin na mga rotor. Ito ako sa may barangay Makalong, Masinggan. Malapit lang ito sa Binalunan guys. Masinggan kasi is tabi ng bayan ng Santa Maria sa Pangasinan. After ito is Binalunan, tabi rin ito ng Ordaneta. Pwede ka rin lumusot dito ng Villasis guys, no? Pag nasa Singgan ka, may daan din papuntang Villasis, may daan papuntang Ordaneta, meron din daan papuntang Binalunan, meron din daan papuntang San Manuel, Pangasinan. Napagitnaan po kasi itong Masinggan guys. Ito po yung hometown ni former President Ramos. Medyo malapit na tayo sa ating pupuntahan guys, no? Meet up lang natin to guys kasi medyo hapon na kasi, kaya hindi na ako diretso sa bahay nila. Kaya sa highway na lang yung make up namin guys. Kaya malapit lang ito guys, no? Hindi ako lumayo sa area ko sa ngayon. Minsan kasi nakakarating ako ng La Union, Rosario, sa part naman ng Vizcaya, sa may Aridao, Santa Fe. Minsan nakakarating din ako dyan. Sa part naman ng Nueva Ecija, nakakarating din ako ng Gimba, Cuyabo. Then sa part naman ng Tarlac, nakakarating din ako ng Ramos, Victoria, Paniki, Kamiling. Yan. Sa dulo din sa San Clemente, Tarlac, medyo malayo rin yung guys, no? Tapos paikot na rin ako minsan yan ang Bayangbang, San Carlos, Malasiki. Ang mga iniiwasan ko lang lugar guys, no, ay Santa Barbara, Dagupan, mga traffic kasi sa lugar yan, kaya hindi ako nag-pick up sa mga lugar na yan. Then dito naman sa dulo ng Pangasinan is dito papunta yung Binalonan, Abusorobio, Sison. So malapit na tayo sa ating meetup area guys, no? Yung dulo na yan, may waiting shed dyan tayo mag-meetup guys. So yun guys, no, wala yung ka-meetup natin. Yari. Kaya kailangan nating puntahan sa mismong bahay nila. Ito yung papasok ng barangay Makalong, Masinggan. Wala, kailangan talaga nating puntahan. Nasa ano naman dito, mga kalahating kilometro siguro mula sa highway ito. Nagmamadali nga tayo, pero wala, sayang naman din kung hindi natin diretso na. Dahil mahirap maghanap ngayon ng ano, mga rotor, lalo na si 5D5, napakahirap na. Di bali yung mga IoT, dali na lang yun. Ano to? Nahilo siguro yung sa biyahe guys. Hindi mabilisan kasi itong biyahe natin. Ang oras na ako mula sa bahay, sa 3:30 na siguro, no? Dapat na diretso pa ako nito ng ano, Villasis at saka Rosales. Wala, hindi na kaya ng oras. Kaya bukas yung meetup natin sa Villasis, sa may welcome. Alam niyo yung welcome doon is hindi ako nagkakamali, barangay Bukig, or basta malapit siya sa may ano, malapit na rin yun sa Ordaneta. Ito na, papasok na tayo ng so, puro pa ito ng Makalong.
mahirap yung nagkipitas ng mga router. Ito may tali pa. Dito na kami mag-discuss. Wait natin. Ito na nga guys yung nakuha natin kanina no, sa Makalong ito. Dalawang PB5 PLDT Converge. Meron din isa tayong ano, isang 21B5. Ito yung walang flasher to guys. So tara.